Isang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Opo mga kabalan, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ho ako ninyo dito sa ating 30 minutos na talakayan. Kaugnay ho nitong mga iba't ibang binabantayan nating balita dito ho sa lalawigang Kapampangan, sa Central Luzon at maging sa buong bansa. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. Mag-ahatid po sa inyo ng balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Araw ho ng Lunes ngayon, March 17. Time check ho tayo, 10:27 ng umaga. Kumusta kabalen? Kumusta ho kayo at kumusta ang inyong weekend? Marami ho tayong na-monitor, nakaganapan. It was a busy weekend for all of us. Ito ho, kagabi, nagimbal din tayo dito ho sa binabantayan nating sunog na nangyari ho sa paligid ng Mount Arayat. Maya-maya lamang ay makakausap ho natin si Fire Senior Inspector John Dominic Fontinillas, ang hepe po ng Bureau of Fire Protection dyan ho sa bayan ng Arayat, Pampanga, para ho bigyan tayo ng update kaugnay ho nitong nangyaring sunog nga sa may kabundukan. Naku po. At si paring Johnny, nandun din sa mga magsasaka ng mais na sana wag na apektuhan ng sunog. Kumustahin natin yung kanilang sitwasyon. Harvest ng sibuyas din. Sibuyas. May sibuyas din na tanim dyan, mga kabalen. Maya-maya lamang po makakasama natin si Johnny Coronel live mula dyan sa may Arayat, Pampanga. Kasama ho niya yung mga magsasaka ng sibuyas. At kumustahin din natin yung lagay nila. Sa oras na ito mga kabalen, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko. A real-time traffic situation muna tayo, hatid sa atin ng NLEX Corporation para ho sa mga bumabiyahe sa iba't ibang bahagi po ng rehiyon o di kaya naman patungo ho ng Metro Manila. Ngayong araw ng Lunes, narito po ang sitwasyon ng trapiko. Eto mga kabalen, sa Mindanao Toll Plaza, maluwag ho yung sitwasyon para doon sa mga pa-exit nito hong pa-exit. Pa-exit ho ng Metro o ng Quezon City, nawala daw yung bed. Okay na, ayan. And then yung mga papasok ho ng NLEX, may bahagyang bara ho dyan. Pagdating naman ng may kawayan, magkabilang linya, fast moving, same scenario ho sa may Bocaue, Bulacan. At dyan din ho sa may San Fernando, Pampanga. Bagamat mas marami ho yung volume than the usual, fast moving pa din. Ito hong mga sasakyan dyan ho sa area ng siyudad San Fernando. Yan ho kabalen ng real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Traffic update muna tayo mula ho sa City Public and Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, si POSCO. Ito ho mga kabalen, sitwasyon ho. Ito, expect ho ninyo yung light to moderate traffic dyan sa may V. Chumico, Vega Street, sa may Makabali, sa may JBL Hospital, hanggang sa Makabakle, Dolores. Light to moderate traffic po ang aasahan dyan sa lugar na yan. Pagdating naman ng sakop, dyan ho sa may Regional Government Center, light to moderate traffic. Asahan ho ninyo dahil sa ginagawang kalsada pa rin. At pagdating din ho ng Sindalan, sa may traffic light area, asahan ng light to moderate traffic. The rest po, light traffic ang sitwasyon sa siyudad ng San Fernando as of 10 in the morning.
Tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid ng balita. Silipin muna natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather report mula sa DOST Pag-asa. Happy Monday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang unti-unting paglakas ng northeast monsoon or hanging amihan dito sa malaking bahagi po ng Luzon na siya magdadala ng bahagyang pagbaba muli ng temperatura at mga light to moderate rains. Habang ang easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean, magdadala pa rin ng mainit na panahon in many areas of southern Luzon, Visayas, and Mindanao na siyang sasamahan pa rin ng mga pulu-pulong mga paulan at pagkidlat, pagkulog. Base naman sa ating latest satellite animation, wala pa rin tayong namamataan na posibleng maging bagyo or low pressure area hanggang sa katapusan po ng linggong ito. Ngayong araw, pinakamataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan dito sa may silangang parte po ng Northern Luzon dahil sa northeast monsoon. Asahan yung mga mahina hanggang katamtamang ulan sa may Batanes, Cagayan, Isabela, pababa dito sa may Aurora. Asahan po yung makulimlim na panahon at bahagyang pagbaba ng temperatura. Medyo mag-ingat din po sa mga pagguho ng lupa dun sa mga area sa kabuntukan. Samantala, bago magtanghali, may mga tsansa na rin po ng mga pag-ulan in some areas pa ng Cagayan Valley, dito sa may northern portion ng Cordillera Region at bahagi ng Kabikulan dahil naman sa easterlies. Ang natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap pa rin ng kalangitan na siyang sasamahan pa rin po ng mga pulu-pulong mahinang ulan kung dito lamang sa may areas ng Ilocos Region and some parts of Central Luzon, habang may mga areas na may mga isolated rain showers or thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi dito sa may Quezon at ilang bahagi ng Mimaropa. Temperatura natin sa Metro Manila, posible pa rin umakyat sa 33 degrees pagsapit ng tanghali, habang sa may Baguio City naman from 15 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, asahan pa rin ang bahagyang maulap at madalas maulap na kalangitan pagsapit po ng hapon at may mga areas po na uulanin bagamat saglit lamang, habang sa may parting Visayas dahil sa easterlies mataas ang tsansa ng ulan dito sa may Leyte and southern Leyte. Minsan malalakas po yung mga paulan kaya mag-ingat din sa banta ng baha at pagguho ng lupa. For the rest of Visayas, asahan yung mga pag-ulan, pulo-pulo lamang na ulan bago magtanghali dito sa may Northern Negros and Panay Island, habang ilang bahagi pa ng Visayas, partly cloudy to cloudy skies naman at sasamahan din ng mga saglitang ulan or mga thunderstorms. Temperatura natin sa Palawan and Visayas, posibleng umakyat hanggang 33 degrees pagsapit ng tanghali. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, ngayong umaga, mataas ang tsansa ng ulan sa may Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, as well as malaking bahagi ng Caraga Region, dulot po yan ng easterlies. Minsan malalakas po ito kaya mag-ingat sa banta ng baha at landslides, habang ilang bahagi pa ng Mindanao bago magtanghali, may mga areas din po na uulanin, kabilang na ang Soc-Sargen at dito sa may mainland Bangsamoro Region and southern portions of Davao Region and Zamboanga Peninsula. Ang hindi pa natin nabanggit ng mga lugar sa Mindanao, asahan din ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagsapit ng hapon hanggang gabi, pero nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posibleng umakyat sa tanghali hanggang 33 degrees Celsius. In terms of our heat index kahapon, araw ng linggo, pinakamataas po ang heat index natin sa may Virac, Catanduanes na 43 degrees, habang 42 degrees Celsius naman sa may Zamboanga City. Itong dalawang lugar ay nasa dangerous level po of heat index kahapon. Sinundan ito ng 41 degrees sa may Camarines Sur at 40 degrees sa Cuyo, Palawan at mga syudad ng Legazpi, Masbate, Iloilo, Davao, Cotabato, and Butuan City. Habang sa Metro Manila kahapon, nakapagtala ng 38 degrees Celsius na heat index pagsapit ng tanghali. Para naman sa ating forecast heat index ngayong araw ng Lunes, for Metro Manila, posible pa rin umakyat sa 38 degrees sometime from 10 a.m. hanggang 3 p.m. po yan, habang 41 degrees or pinakamataas na heat index posible maitala sa may Coron, Palawan, Puerto Princesa sa may Palawan din, Catbalogan, Samar, and Giwan, Eastern Samar. Nasusundan ng 40 degrees naman over Virac, Catanduanes, Dumaguete City, Negros Oriental at sa may Butuan City. Kaya patuloy na paalala sa ating mga kababayan, uminom pa rin po ng maraming tubig as much as possible, at kung lalabas ng bahay, make sure na protected tayo, magdala ng payong or sombrero at pagsuot lamang ng komportabling damit. Dahil pa rin sa unti-unting paglakas ng northeast monsoon, magkakaroon tayo ng gale warning in many areas of northern Luzon, kabilang pa rin ang baybayin ng Batanes, Ilocos Norte, hilagang bahagi ng Ilocos Sur, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands at Northern Isabela, hanggang 5 meters po ito or nasa halos 2 palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon. Delikado for small sea vessels, most likely pagbabawalan po sila.
At simula ngayon hanggang sa Friday, dahil sa unti-unting paglakas pa ng northeast monsoon, magkakaroon ng maalon na karagatan dito sa may West Philippine Sea, sa karagatang sakop ng Pilipinas, at dito rin sa may silangang parte pa ng Luzon, kabilang ng Aurora, Quezon, silangang parte ng Bicol Region, all the way hanggang sa may Samar provinces. Magiging maalon po simula po ngayon hanggang sa Friday. At para naman sa ating 4-day weather forecast, Tuesday, March 18 bukas po yan, asahan pa rin ng mga light to moderate rains sa may Cagayan Valley, lalawigan ng Apayao, Aurora, and Quezon. Dulot po yan ng northeast monsoon. At mayroong mga mataas na tsansa ng ulan po bukas dito rin sa may Eastern Visayas, Caraga Region, and southern portion of Bicol Region. Mga minsan malalakas po ng mga paulan ito, kaya mag-ingat po sa banta ng baha at magdala ng payong kung lalabas ng bahay. Other areas, mga isolated rain showers or thunderstorms lamang, lalo na sa may western sides ng Visayas at Mindanao. Pagsapit naman ng Wednesday hanggang Friday, magpapatuloy pa rin ang bugso ng amihan. Aasahan pa rin yung mga light to moderate rains sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon, and Camarines provinces dahil pa rin sa amihan. At aasahan pa rin ang mataas na tsansa ng ulan sa may Visayas, portions of Bicol Region pa dito sa may southern part, at sa may Mimaropa, lalo na sa may Palawan and Romblon. Epekto yan ng shear line o yung banggaan ng amihan at ng easterlies. At dahil sa paglakas pa ng easterlies, mataas din po ang tsansa ng mga paulan sa may Mindanao pagsapit ng Wednesday hanggang Friday, lalo na sa may Caraga and Davao Region. So mag-ingat po sa banta ng baha at laging tumutok sa ating mga updates. Ito namang northeast monsoon natin, possible po na ito na yung huling bugso ng amihan bago mag-declare ang pag-asa na pagsisimula po ng warm dry season or tag-init. But then pagsapit po ng katapusan ng Marso hanggang sa Abril, possible pa naman na magkaroon tayo ng northeast wind flow na tinatawag o yung hangin galing sa may hilaga. And the rest of Luzon po, pagsapit ng Wednesday hanggang Friday naman, aasahan lamang po yung mga pulupulong mahinang ulan, dulot ng possible nga na huling bugso ng amihan. Sunrise natin ay 6:03 AM pa rin at ang sunset ay 6:07 PM. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa, magandang solusyon. At yan ho mga kabalin, ating narinig, napanood itong ulat panahon mula ho sa DOST Pag-asa. At sa oras na ito, makakasama ho natin dito ho sa linya ng telepono, makakausap natin sa ating programa si Fire Senior Inspector John Dominic Fontinillas, ang hepe po ng BFP Arayat. Para ho mga kabalin, bigyan tayo ng update kaugnay naman itong na-monitor nating sunog dyan ho sa paligid ng kabundukan. Magandang umaga po Sir John. Welcome ho dito sa CLTV 36 Newsstream. Good morning po, lalo na po sa mga nakikinig po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan ho mga kabalin. Sir, makikibalita ho kami itong nakikita natin ngayon sa ating telebisyon na ikuha ng ating kabalin dyan sa Arayat. Kagabi sumiklab ho yung sunog nila. Ano ho yung information na pwede ho ninyong ibahagi sa amin, sir? Well, sir, sa sunog, mga bandang 6 PM po, pero nai-report po yan, late reported po siya sa amin. Nasa 8:58 na po ng gabi nung may report po sa amin. Kaya yung pong sunog po ay nagsimula po dun sa may bandang panan po ng Arayat sa may barangay San Juan Banyo at lumipat na lang po sir sa Karatig barangay po ng Gatchawin, sir. Sir, ano po yung pangalawang barangay? Sorry? Barangay Gatchawin po. Sa Gatchawin umabot. Oo. Opo. Sir, gaano kalaki? Mga gaano ho kalaki itong square meter, sabihin na natin, o yung sukat ho, kahit estimated lang? Sir, inaalampan po namin, nagipag-coordinate na po kami sa Penro po para sila po yung mismong magsabi kung ilan po yung actual na nasunog po natin. At kinaklaro ko po sir, kinaklaro ko lang po, yung pong kagabi po, hindi po siya sakop ng protected area po ng ng Mount Arayat. Okay. Kundi yung nasa labas pa po siya, grass fire po yun, grass fire, sir. Okay, so nagsimula ho ito sa grass fire, hindi bahagi ng protected area at sa kasalukuyan, inaalam pa ho kung gaano kalaki yung nasunog na lugar. Sir, pero ito hong mga nasunog, ano ho ito? Malapit sa may kabahayan o malapit sa sakahan? Malayo po siya, sir. Actually, po siya yung parang vacant land po siya na
almost ano lang po ang nakatanim diyan, wala po siyang nakatanim na mga puno, mga ano lang, mga talahiban. Talahiban siya, sir, talahiban. Okay, mabuti naman wala akong pinsala, ano, sir. Sir, ito ho, Okay po. pang ilan na ho itong grass fire na na-record ninyo ngayong taon? Kasi last year, di ba, may mga binantayan din tayong mga sunog Opo, sir. dyan. Bali, for this year po, sir, yan pa lang po yung unang pangyayari natin ng grass fire, sir. Sana hindi na po maulit. Dahil yung pong sunog natin dyan, sir, halos lahat po nagsisimula sa grass fire, sir. Tapos, dala ng mainit na panahon at ng yung pag ganyan, medyo humahangin dahil nga kailangan ng apoy ang hangin. Opo. Pumapanik papunta sa forest fire natin, papunta na po dun sa protected area. Sir, itong mga grass fire nito, anong malimit pagsimulan? Ito ba, yung nangyaring ito, natukoy niya na, do alam ko under investigation pa. Pero Opo. ano yung usual reasons ng mga grass fire? Usually, sir, yung grass fire po natin is galing po din sa kapabayan ng ating mga tao, sir. Kasi usually galing yan sa upos na sigarilyo. Okay. Pwedeng nanggaling din yan sa pagkakaingin. Pwede rin, sir, naglilinis yung ibang may pag-aari niyan, naglilinis, sir. Tamad linisin yan. Mas madali kapag sinusunog nila. At yung panghuli po, yung ang iba na hindi ko naman sinasabi na meron pa, pwede lang pagmulan yung pag-uuling. Pwedeng pagmulan din, sir. Opo. Sir, sa ngayon, yung pagkakaingin ba o yung pagsusunog ng bakuran, kunwari, dyan, o yung lupa para linisin, ano ho ba yung sinasabi ng batas kaugnay nito, Sir John? Ay, bawal po yan, sir. Bawal po talaga. Yung nga lang kasi, yung walis ka, tapos yung sa bakuran mo, tapos sindihan mo yan, maggawa ka ng siga, bawal po yan. Bawal po talaga. Lalo na po sa environment po natin, di ba? Ayan ho, mga kabalin, malinaw ho, sinabi ng hepe ng BFP Arayat, bawal ang pagsusunog ng basura kahit sa bakuran lang. Sir, samantalahin ko po yung pagkakataon, napaka-importante ho ng proper information sa mga panahon na ito. Ano ho yung gusto nyong sabihin sa ating mga kababayan sa mga bahay-bahay para makaiwas din sa sunog, lalong-lalo na ngayong buwan ho ng Marso, Fire Prevention Month? Tama po yun, sir. Ngayon po ay Fire Prevention Month. So, anuin po natin yung pong mga pamangkin po natin, mga apo natin, mga anak po natin na medyo maliit pa, iwasan po natin na maglaro po sila ng apoy. Paano po? Itago po natin, ilagay po natin sa mataas na lugar yung mga posporo natin at mga lighter. Ngayon po, with regards naman po dyan sa sa grass fire po natin o sa forest fire natin, sir. Dapat po lahat tayo maging aware po tayo na yung maliit na sunog po, gaya ng yung pagpitik lang ng upos na sigarilyo, pwede pong pagmulan yan. Lahat po ng malalaking sunog, sir, nagmula po sa maliliit. Be responsible enough po tayo na kung halimbawa po, napadaan po tayo dyan, make sure na patayin po natin yung upos na sigarilyo bago natin i-discard yan. And yun nga po, sinasabi ko nga po, bawal po yung pagkakaingin, yung pag-uuling, at paglilinis, nagagamit po tayo ng pagsusunog. Opo. Sir, excuse me. Sir, dito naman pagdating sa mga kabahayan, ano yung mga dapat iwasan? O yung halimbawa, kung aalis ba ng bahay, dapat yung lahat ng mga appliances, bubunutin din ba dapat? Sir, tama po yan. Tama po yan, sir. Yun nga po, pag aalis po tayo ng bahay, make sure po na yung mga nakasindi pong appliances natin, i-turn off po natin yan. At wag lang po natin i-turn off. Hugutin po natin yung mga nakasaksak na appliances po natin. Nakaligtas na po tayo sa sunog, nakatipid pa po tayo sa kuryente, di ba? Ayan, magandang tip yan. Opo. Sir John, maraming salamat po sa inyong oras. Alam namin, busy ho kayo sa mga oras na ito. Makikibalita pa ho kami sa inyo mamaya kung may development na. At mag-ingat ho kayo lagi, sir. Thank you po. Thank you rin po, sir. Thank you po. Thank you. Ingat din po. Thank you. Yan ho, mga kabalin, atin hong narinig sa linya ng telepono si Fire Senior Inspector John Dominic
Fontanillas, ang hepe po ng BFP sa bayan ng Arayat, Pampanga, at kanya nga hong ipinaliwanag sa atin ito nga nangyaring sunog na ating pong binabantayan dyan sa nasabing bayan. Lang yung detalye sa may barangay San Juan Banyo nagsimula sa paanan ho ng bundok at umakyat papuntang barangay Gatchawin. At ito mga kabaled, hindi naman umano bahagi ito ng protected area ng Mount Arayat, at itong portion na nasunog ay pawang mga talahiban ayon ho kay Senior Inspector Fontanillas at na pagmulan ng sunog. O syempre, yung paglalaro sa bahay ng mga bata, iwasan, ilayo yan. Yung again, yung pag-grass fire, pagpipitik ng sigarilyo kung saan-saan, yung mga naninigarilyo dyan, kung ayaw nyong mag-quit, wag ho kayong mandamay. Naninigarilyo ka na, nagkakalat ka pa, baka magsunog ka pa, wag na. Di ba? So yan ho mga kabaled, at syempre paalala rin sa mga kababayan natin na mga aalis ng bahay, lalo na ho ngayong mainit ang panahon, siguraduhin bunutin yung mga appliances upang sa gayon makaiwas din sa sunog. Yan ho ang latest dyan sa Mount Arayat. Alamin natin kung ano pa yung development. Mamaya makikibalita ho tayo muli kay Sir John Fontanillas. Sa oras na ito, kumustahin muna natin si paring Johnny Coronel na nariyan ho live dyan sa Arayat, Pampanga rin. Kasama yung mga magsasaka ng sibuyas para bigyan tayo ng kwento. Paring Johnny. Kasamang Justin, nandito tayo ngayon sa Matamo, Arayat, Pampanga. Yan, medyo ang sikat ng Arayat ngayon. Ang daming balita. Oo nga, paring Johnny. Kumusta dyan? Anong meron? Pakita mo natin yung mga sibuyas na yung... sige, kwentuhan mo kami. Ano bang kwento dyan? Go ahead. Yan, mainit na naman ang istorya sa sibuyas, ang presyo ng sibuyas dahil biglang bagsak daw ang presyo ng sibuyas ngayon. Alamin natin dito sa mga magsasaka dito. Pero itong mga magsasaka na to, kasamang Justin, mga taga Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija sila na pag meron magpapatanim sa isang lugar, sila yung mag-aalaga, sila yung magtatanim. Tapos parang meron silang usapan kung paano yung kanilang atian. Parang ganito. Ito, kasama natin si Sir Dennis. Sir Dennis, kamusta po? Pagtatanim po namin ng sibuyas, mahirap. Tapos pagka po dating ng anihan, mababa ang presyo dahil sa mga import po na dumadating, samantalang napakalaki po ng gastos ng pagsisibuyas. Okay. Simulan po natin sa pagtatanim. Paano ba itanim ang sibuyas? Ilang araw o ilang buwan bago anihin ang sibuyas? Ayun pong sibuyas, pagka po bago itanim yan, pinupunla po. Tapos habang nakapunla po siya, 45 days bago po ipatanim ng actual. 45 days? Opo. Opo. Tapos itatanim yun actual. Opo. Tapos pag-aanihin po, gaano katagal? Mula po punlaan, pag pinunla po siya, hanggang sa anihin po, pag nailipat tanim, 90 days po. 90 days. Okay. Paano naman po ang usapan ninyo? Taga Nueva Ecija ho kayo, tapos dito po sa Arayat may nagpatanim. Paano po ang usapan ninyo? Paano po ang kitaan ninyo? Basta po lahat ng gastos, pag nabenta, lahat po ng gastos ilalabas po. Tapos yung matitira, yun po ang paghahatian namin nung nagpatanim. Yeah, yun po. Eto, kamusta po itong sibuyas na to? Kamusta po yung ani nyo ngayon dito? Ito, nakikita po natin. Sige po, pakita po natin yung sibuyas. Yan, hawakan nyo. Yan. Ito okay. naman pong... Eto, kamusta yung inani nyo sibuyas ngayon? Maganda ho ba? Maganda ba? Tumama ba tayo sa tanim? Sa tanim naman po sa ani, tumama rin naman po sa ani. Sa presyo lang po talaga hindi natapat. Ilang hektarya ho ba itong tinaniman nyo? Nasa kulang 2 hektarya po. 2 hektarya. Expect nyo nung una ilang sako? Ilang sako tawag niyan, ano? Ilang sako yung ani nyo dyan? Expect ko po nun yan aanihin nasa 600, gano'n. 600 na sako. Opo. Ngayon ho ba? Kung Ngayon po, gaano kadami inani nyo?
nasa 400 lang po. 400. Ibig sabihin, meron pa kayong hindi pa naaani. Naani na po yung una. Yung una. So, Opo, ilang, yung pula. yung pula. Pero yung pong ani nyo, nakuha nyo naman. Yung sako na inaano nyo, na-target ninyo. Hindi rin po. Hindi rin. Okay, yan. So, mahirap po talaga magtanim ng sibuyas. Ano? Mahirap po. Yan. Unang-una, Ito si si Noraline yan. Kamusta Ate Noraline? Paano ba ang sitwasyon nyo kayo? Kasama ko kayo nagtanim dito. Paano yung sitwasyon nyo ngayon? Ano po ang nangyari? Alam nyo ba bakit bumagsak ang presyo ng sibuyas? Opo. Ang pagkakaalam po namin kaya bumagsak po ang presyo ng sibuyas, gawa po nung nanggagaling po ng ibang bansa. Kaya yun po ang pakiusap namin sa gobyerno natin. Sana naman po, pagka po umaani ang mga magsasaka dito, huwag naman po sanang isabay yung nanggagaling po ng ibang bansa para po yung presyo. Hindi naman po bumabagsak ng ganun. Kasi expected po namin na, nung una-una po kasi, nang wala pa pong galing ng ibang bansa, napakamahal po ng presyo ng sibuyas. Kaya, Magkano po yung sibuyas dati bago magmura? Magkano po ang sibuyas na ibenta nyo sa Nueva Ecija dati? opo, sa Nueva Ecija po kasi, yung mga magsasaka po doon, yung mga unang umani, 120 per kilo po. Nakatikim po sila. Kaya, 120 per kilo ng Opo, anong sibuyas ng yan? red po yun, red. Red, okay. So yung puti po, parang 80 per kilo. Kaya tuwan-tuwa po yung mga magsasaka, kumita po sila, nailabas po yung mga gastos nila. Malaki pa po yung kinita nila. Kamusta po ngayon? Ngayon naman po, 25 pesos per kilo ng puti hanggang 30 po. Mm-mm. Yung pong malalaki talaga. Okay. Tapos yung pong pula, 45 pesos po hanggang 40 Okay. ang per kilo po. Kaya napakamura po. So tinamaan kayo ng murang Opo, mura. sibuyas. Paano kanya? 'Di ba? Yung kitaan ninyo, 'di ba? Hati dahil nagpatanim sa inyo. Paano kayo niya? Nalugi kayo? Hindi naman po. Sa ngayon naman po, meron naman po silang paghahatian kahit po papano. Pero kung sana po, natikman po namin yung presyo po ng malaking presyo ng 120, napakaganda po ng ngiti ng mga magsasaka. Bukod mo ba doon, meron pa kayong mga kinakaharap na problema sa sibuyas? Opo, Pagtatanim ng tulad po sibuyas. nung pag inuod po yung sibuyas, problema po yan namin sa Nueva Ecija. Mm-mm. Napakaraming uod po. Yun pong magdamag na dapuan ng uod yung sibuyas. Kinabukasan po, wala na pong dahon yan. So, dyan na po umiiyak ang mga magsasaka. Yan. Kamusta po yung sibuyas ngayon dito na inani nyo? Dito naman po, wala pa naman pong uod. Buo pa po yung mga dahon. Kaya Ayan, kasamang Justin, baka may karagdagan kang katanungan kila Ma'am Nora. Kay Ma'am Noraline, may gusto akong itanong sa kanila. Ano yung epekto ng matinding init ngayon sa inyong ginagawa hong pagtatanim at pag-ani, Ma'am? yung matinding init po. Okay naman po yung init sa pananim. Kasi ito po talaga din yung gusto po ng pananim na sibuyas. Kasi pag taglamig po, may epekto po yan. Humahaba po yung leeg ng sibuyas pagka po masyadong malamig. Yung bumubulas pa lang po yung sibuyas. Opo. So wala po palang maganda rin, kahit paano maganda yung epekto ng Opo, mainit. yung palang- Wag lang masyadong mainit kasi Opo, pag masyadong mainit, meron bang nagiging problema rin ba? O natutuyo o ganun something? Opo, natutuyo po yung yung sibuyas pag sobrang mainit naman. Pag sobrang mainit. Pag inaani na po siya. Pero ma'am, gusto ko itanong ko lang paring Johnny, paano ho kayo ngayon nag-a-adjust na sobrang init ng panahon? Siyempre kayo diyan lagi hong nasa sakahan, paano ho ninyo pinoprotektahan ang inyong sarili mula ho sa matinding init din ng panahon, madam? Nag-ano lang po kami, gumagamit po kami ng payong para hindi naman po kami masyadong mainitan, yung mga lilim na pang pwede naming gamitin para po dun sa matinding init na kinakaharap po namin. Pero ganun po talaga, kailangan po namin magtiyaga para po kumita ng pera, magamit po sa pag-aaral ng mga anak, sa pamumuhay po namin. Okay, maraming salamat po, ma'am. At etong paring Johnny nakakalungkot kasi hindi umaabot dun sa mataas na presyo. Sa totoo niyan, ako namalengke ako nung last month, ang mahal ng sibuyas, pero anong last week, ay etong kahapon lang, ang mura lang nung nabili kong sibuyas din na puti. Ganon din sa kamatis, paring Johnny, di ba? Oo, kasamang Justin. May ano din namumroblema rin ngayon yung mga magsasaka natin ng kamatis dahil
sa mga balita ngayon, tinatapunan nila dahil lugi masyado. O yan, maraming salamat, Johnny Coronel. Live ho yan, nag-uulat mula ho sa bayan ng Arayat, Pampanga. Paring Johnny, mamaya at magkukwento ka pa, I'm sure marami kang makikilala dyan. Tuloy lang natin ang ating programa. Mag-iingat kayo dyan, paring Johnny. Maraming salamat. Yan ho mga kabalen, si Johnny Coronel, nag-uulat ho live mula ho dyan sa bayan ng Arayat, Pampanga. Kaugnay nitong, itong nangyaring problema nga nitong mga magsasaka na umaaray dahil sa bagsak presyo ho ng sibuyas ngayon. Sa oras na ito, alamin naman natin itong susunod na balita. Silipin natin yung susunod na balita kaugnay ho nitong carnapping incident. Dalawang suspect ho ng carnapping ang naaresto. Diyan ho sa may wait lang. Pakita ko. Ayan. Kabalen, nagpaalam na tayo sa telebisyon pero tuloy-tuloy tayo dito sa ating balitaan dito ho sa Facebook. Ihahatid ko sa inyo yung detalye nitong carnapping incident. Arestado ho ang dalawang suspect. Ito ho mga kabalen, arestado ang dalawang suspect sa isang carnapping incident sa Barangay Dolores portion ng Jose Abad Santos Avenue nito hong Biyernes, March 14. Diyan ho yan sa may Jasa, San Fernando, Pampanga. Sa ulat ho mga kabalen nitong ating Police Regional Office 3, sa apilitan umanong kinuha ng dalawang armadong suspect ang itim na Toyota Land Cruiser ng biktimang si Migs, 21 years old, at residente ng San Fernando na nakarehistro sa isang Mr. Subiri mula ho sa Makati City. Kinilala ang mga suspect na sina alias Reden at Ryan, parehong mula ho sa Bolinao, Pangasinan. Batay sa investigasyon, tinutukan umano ng baril ng mga suspect ang biktima upang makuha ang sasakyan. Sinubukan ho ng biktima na pigilan sila sa pamamagitan ng pag-abot sa bintana ng driver's side, ngunit nahatak siya habang tumatakbo ang sasakyan na nagresulta sa injury sa kanyang kaliwang braso. Isang saksi naman ang nakasakay sa motorsiklo ang agad na nag-report sa mga pulis na naka-duty malapit ho sa Lazadin Boulevard. Sa tulong ho ng SWAT personnel na naroon sa lugar, agad hinabol ang mga suspect. Sa gitna ng mabigat na trapiko, na-intercept ng mga pulis ang ninakaw na sasakyan at napasuko ito pong suspect, ang mga suspect, mga kabalen. Sa isinagawang inspeksyon, nakuha po mula kay alias Ryan ng isang sling bag na naglalaman ng kalibre 45 na may serial number 287215, pati na rin po isang magazine at 9 na bala. Nasa kustodiya na ho ng PNP ang mga suspect na nahaharap sa mga kasong carnapping, grave threats, serious physical injuries at paglabag sa Omnibus Election Code. Yan po ang latest update kaugnay ho nitong mga kabalen, carnapping incident dyan ho sa Jose Abad Santos Avenue sa San Fernando. Nangyari ho yan noong March 14, araw ho ng Biyernes. At yan ho ang mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. Antabayanan mga kabalen ang iba pang mga malalaking balita sa social media page ng CLTV 36 News. I-follow lamang
itong ating page upang mas maraming maging updated. At ito kabalen, kahapon may nangyaring sunog sa isang kilalang mall dyan ho sa may Clark. Oo, Clark, Pampanga. At sa ngalan ho ng makatotohanang pamamahayag, sinika po ng inyong lingkod na humingi ng pahayag mula ho sa mall management. Subalit hindi na ho sila naglabas ng statement. Tiniyak naman ho nila na agad umanong naapula ang apoy at walang nasaktan sa insidente. Yan ho ang update kaugnay ng nangyaring sunog dyan ho sa isang kilalang mall dyan sa Clark, Pampanga. Muli po, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat sa pagtutok sa mga balita at sa mga makatotohanang balita at impormasyon, sa mga balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako ho si Justin Dizon. Magkita-kita tayo muli bukas, parehong oras, dito po sa CLTV 36 News Stream. Mag-ingat ho tayong lahat.